Mga kapanalig, welcome back to my channel. Your barista Luis, your online barista. And for today's video, ay magka-calibrate tayo ng Donley machine KF6001. So, itong machine na to ay pinalitan ko na yung Porta filter niya. So, we're using blind Porta filter. I mean, naked Porta filter. So, hindi na to yung pressurized na Porta filter which is included dun sa machine. So, i-calibrate natin to on how to get a good espresso with a good crema para kung gusto nyo mag-latte art, mas maganda yung latte art nyo and makakuha nyo yung notes ng beans na ginagamit nyo. Okay? And for today's video, hindi tayo gagamit ng manual grinder na usual na ginagamit ko sa video. So, ang gagamitin ko ngayon ay isang blade grinder. So, para malaman nyo rin kung paano gamitin ito pagdating sa espresso machine. So, start na tayo. Kailangan natin i-measure muna si coffee beans ang gagamitin natin. So, ang ginagamit kong grams for the coffee beans ay 17 grams. And syempre, fine yung grind setting niya. So, timbangin muna natin si coffee beans. Pag meron na kayong exact amount ng espresso beans nyo, mag-grind na tayo. So, sa pag-grind using blade grinder, kailangan natin siyang i-timer. So, gagamitin ko yung timer ng weighing scale para makuha natin yung setting ng grind using blade grinder pag mag-espresso or pag mag-extract tayo ng espresso using the Donley machine. So, pagka on nyo nito, on nyo na rin yung timer nung weighing scale nyo or any timer na meron kayo. So, try muna natin mga 40 seconds. Kung makuha natin siya sa 40 seconds, yun na yung setting natin. Pero kung hindi, so depende pa rin yung sa extraction natin kung tatagalan pa natin yung pag-grind natin or bibilisan. Naka 40 seconds na tayo. Kung may kita nyo yung grind, medyo pino na rin naman siya. Ayan. So, ito na yung gagamitin natin for our espresso. So, ito na yung coffee natin. So, ito tamp na lang natin siya para makompress doon kay Porta filter. So, naile-level nyo muna. Make sure na pantay yung tamper nyo. Ayan. So, hindi ko pa ito nilalagyan ng foil. Pinapantay ko lang muna yung tamper niya. Then, pag sa tingin nyo, pantay na yung tamper niya doon kay Forta. Tsaka nyo siya itatamp. Or lalagyan ng force. So pagka-tamp nyo, yan, ready na siya. So tinatanggal ko tong drip tray niya kasi hindi kasya yung weighing scale natin. So ganito kasi kalaki yung weighing scale natin. So paskal muna siya, yan. So ganyan. So kaya naalis ko muna yung weighing scale natin para yung drip tray. Kaya naalis ko yung drip tray natin para magkasya yung weighing scale natin dito sa baba. So, itong weighing scale na to, may timer na to. Para makuha din natin yung extraction time ng espresso natin.
So for the extraction time, nag-range lang naman ako within 20 to 30 seconds. And yung grams niya ay, I mean yung output niya or yung espresso niya ay 30 to 35 grams. So yun, depende pa din sa beans na ginagamit niyo. Pero sa akin, yun yung sa beans na ginagamit ko. Okay. So pag nakaset na lahat, pagka-on nyo nung machine nyo, i-on nyo na rin yung timer nyo. Para makuha nyo yung extraction time nya. So ngayon, hintayin na lang natin siyang bumagsak. So ito ay 16 seconds and 34 grams. So try tumutulo talaga. Kaya nilalagyan ko ng towel kasi natulo pa siya after. So ito yung espresso natin. Kita ba? Ayan. So 16 seconds and 34 grams. So ito yung una. Ito yung una extraction natin. Which is parang under-extracted siya kasi mabilis. So titikman muna natin para malaman natin kung okay na ba yung lasa niya or hindi. Medyo acidic siya, pero hindi siya ganun kapait. I mean, hindi ganun ka-bitter. Wala akong nalalasa masyadong bitterness. So, mag-extract ulit tayo ng espresso, pero yung sa blade grinder ay mas tatagalan na natin yung pag-grind. So from 40 seconds, well, gawin na lang natin 55 seconds kasi medyo mabilis yung extraction niya. So hindi siya umabot ng 20 seconds. So medyo taasan natin yung mas tagalan natin yung pag-grind ng coffee beans natin sa blade grinder. Okay? Sa yung procedure na una natin ginawa, magtimbang ulit tayo ng coffee beans natin. So, gagamitin ulit natin 17 grams. Pero mas tatagalan natin yung pag-grind. So from 40 seconds, gagawin natin 55 seconds. Makita nyo yung grind. Mas pumino siya kumpara doon sa nauna nating grind. So ito na yung gagamitin natin for our next extractor. So pag na-transfer na natin, same procedure, itatamp natin siya. Pero ipapantay muna natin yung tamper. Pag sa tingin nyo, pantay na siya. Tsaka natin siya itatamp. So, pwede na ito for extraction. So, mag-extract ulit tayo. So, there. And make sure na naka-zero na yung timer nyo. Then, pag nag-start, start din ng timer. Okay? Oops. So this time, over-extracted naman tayo. Naging 45 seconds naman. So sa second espresso natin, over-extracted tayo. So over-extracted, pwede na natin i-adjust ulit yung time ng grind natin na mas babaan. So pwedeng 50 seconds. Or pwede na tayong mag-adjust din sa tamp kasi kanina medyo na in-artamp ko siya.
So ito siya. So, syempre, titikman din natin ang lasa nito. So, wala yung acidic. Hindi siya ganun ka-acidic kung para doon sa first extraction natin na under-extracted. Ito naman is medyo naging watery yung lasa niya. And hindi siya less acidic and watery and hindi siya ganun ka-strong yung flavor. And medyo parang lasang sunog na siya. So, same procedure. Simpan ko tayo ng coffee natin. 17 grams pa din. Then same yung time, 55 seconds, pero sa tamping tayo mag-adjust. So, ito yung grind natin. So, almost same lang naman din siya. So, kung nagtatanong kayo kung saan ko tinatapon yung mga coffee beans ko, I mean grinded beans, dito. So, sa knockbox. So, baka hindi rin tako sa space ko dito sa lamesa. Yes. So, ito na yung coffee natin. Nalagyan na natin. And, tatampa ulit natin. So ngayon, hindi natin i-hard na normal, ilalight or normal thump ko na lang. Kasi kanina, hinard thump ko yun eh. Ah, may ginagawa pa ako eh. Manag yung video ko. So yun. So tatump lang natin, light lang. So yun. So, naka-ready na natin. So, extract na natin siya. So, medyo may channeling tayo dito sa ano natin. Espresso natin. So, ngayon, nakuha natin siya in 25 seconds. So, pasok siya dun sa 20 to 30 seconds na extraction. So, ito yung third extraction natin. So, pasok siya doon sa set natin na time within 20 to 30 seconds and 30 grams yung output niya and 17 grams yung coffee beans na ginagawa. Tikman natin siya. Running difference ng taste niya doon sa dalawang espresso natin. Mas masarap na siya. Full flavor. As in, lasang-lasang may flavor niya. Less acidic kumpara doon sa nauna natin. And then, may acidic naman din siya kumpara doon sa overextract na espresso. And kung malalasahan niyo talaga ito, medyo manamis-namis na siya kumpara doon sa nauna natin na-extract na espresso. So, sa pag-i-steam ng milk, gamit tong machine, twice ako nag-i-steam. So, yung unang steam ko is from frothing lang or stretching. Then, for the second steam, yun na yung texturizing. Tumitigil ako pag nawawala na yung ilaw dito sa or sa steam button niya. Kasi, pag nawala na yung ilaw niya, nawawala na rin yung pressure niya or humihina yung pressure niya rito. Kaya, tumitigil ako. So ngayon umilaw na siya, steam na tayo. So sa first steam, gaya na nauna ko sinabi, stretching lang tayo or frothing. So
magkufrot lang tayo. Gagawa lang tayo ng foam. Ano yung foam? Then, pag nawawala na yung ilaw dito sa indicator light niya, So, pag nawawala na yung ilaw niya dito sa indicator light niya, tumitigil na ako sa pag-steam. Then, hintayin ko na lang ulit siyang umilaw para makapag-steam ulit tayo or mabalik yung pressure niya doon sa steam 1. So, mabilis lang naman to. Hindi naman maabot ng 1 minuto yung paghihintay. Then, para ma-sure din natin na mainit yung milk natin. Kasi cold milk yung gamit ko eh. So, matagal siya uminit. So, yun, may ilaw na siya. Then, sa second steam na tayo. So, more on ano lang tayo. Texturizing. So, hindi na tayo mag-foam. Or mag-create ng foam. So, texturizing and papainitin na lang natin yung milk din natin. So, yan, mainit na siya. So, pwede tayo mag-pour. So, swirl-swirl lang natin para mas ma-texturize natin yung milk natin. And itap natin para matanggal yung malalaking bubbles or malalaking foam niya. So, dun tayo sa huling na extract natin. So, dito natin ito pour. Siya. Ito na yung nagawa nating latte art. Ta-daan! So, ito na yung nagawa nating coffee. So, dito nagkatapos yung video natin ngayon for calibration ng Dolly machine using a blade grinder. So, sana may natutunan kayo. And kung nagustuhan nyo yung video natin ngayon, don't forget to like, share, and kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, subscribe na din po kayo. Bye! See you next vlog!